Nine, ako man dyan, Nine. Kasi para ko. Yan, dyan. Pilot ka naman mo, sabi ko rin. Bukas ka na dyan, Belen. Bukas. Bukas ka na. Right. Ne? Hindi na ka na.
Nakabali. Mahulog ka, tapos sabay. Yan. Tawag ka mag-robla.
Pero okay na ko sa araw. Okay na ako dito. Open? Ah, Sa?
May ice cream ba?
Wala. Hindi man talaga siya. Gusto na ako black. Di naman nagkaro-black din. Gusto magkano ka na pa. Pero nahulog ko dyan. Hindi. Yun. Hindi ka na sana. Naka-isla mo. Kaya naman eh, tapos. Nagpapawala yan. Wait, wait. Papawala yan.
Jay. Diba?
That's all. Sa, kaya mahal kayo. Kapaylo ba yun? Kapaylo ba? Kalapin sila. Ano no? Ano rin? Sorry ba? Sorry na. Ay, for life. Papa star. Not for Star, kita na doon. Star. Smile. Ay, daddy. Ikaw, din ka pa. Sabi ka pa. Sabi mo,
Bakit ba? Tawa ako. Ayaw. Gusto na. Kakakata. Kaya yun yung makakasali. Ano? Sabi ko ba? Oo, mapag-isa yung lahat ng kami. Ano ba naman? Correct? Ha? Yo. Kaya natin, ano dito lagi? Kaya bilig? Oo, kaya. Bumapa. Very good. Very good. Kaya, hindi na ko later. Huwag mo lang dito. Alam mo, di ba?
Yun. Ano ba gagawin mo? Siram, Ano? katapitan pa. Katapitan pa mo. Ano nga dito? Ano? Galing. Galing siram, may kumain ba ba? Sila sila. Lalak lang ka na. Dahil ikaw ka na. Eh, kaya. 19. Eh, 14. Ikis. Ang ginawan? Tama, tira. Eh, sa mga tao. Tama na. Ano yung ano? Kaya.
Kalaban na.